Nakita ko po sila doon sa gilid ng kalsada. Naglilibot-libot po kasi ako, ma'am. Kasi po, nakita ko po sila sa parang ang hirap kasi nasa gilid ng kalsada tapos pag umuulan po, sobrang mababat na sila. Tapos pag mainit din, sobrang init. Kasi marami sa dapat po. Kung hindi po dahil po nyo, baka tuluyan na po kami sa tay, magdasal lang po tayo. Kung may makapanood ng video sa inyo ay mabigyan kayo ng panibagong pag-asa. Meron po tayong mga programa para po sa kanila at kaya ng TUPAD, GIP or ano pong mga assistance na pwede po natin na ibigay. Dito po mismo pagkarating nila sa Bicol Region, bibigyan po natin sila ng panibagong pedicab. Kasabay niyan yung mga groceries na rin. Wow! Huwag kang mag-alala, Samuel. Lulubos-lubusin na ng programang ito ang pagtulong sa iyo. Susunduin ka namin dyan. Ayan. Para malaman natin, partner, alamin natin ang kanilang lagay sa Antipolo, makakausap natin sa linya ng telepono si Samuel Overa. Magandang hapon, Samuel. Magandang hapon din po. Opo, kumusta ang kalagayan nyo ngayon dyan sa Antipolo? Ito po, nagsasabi po kami ng kalsada. Nangangalaka lang po kami. Kailan pa kayo nagsimulang manirahan sa tabi ng kalsada, Samuel? Noon pong May 20 po, 2022. April. So, medyo matagal na din. Sino ang taga Bicol sa inyong dalawa, Samuel? Ako po, ma'am. So ikaw talaga yung taga Daet. Opo, lahat po ng pamilya ko, taga-daos po. Oo. So, kailan ka lumuwas ng Maynila para sana magtrabaho? Noong 2016 po, nagtrabaho po ako bilang isang po. Kititsura po naman po ako nag-break. Nasa Sabcon lang nga po. Okay, so 2016, nagsimula kang magtrabaho dyan sa Metro Manila. Maaari mo bang ikwento sa amin, Samuel, paano ka na-disgrasya noong nagtatrabaho ka pa bilang foreman dyan sa Antipolo? Ganito po kami, galing po ako ng API. Trabaho 9 o'clock po, nagbabalik lang po ako. Po ko ng Antipolo. Pumunta po ako rito sa at saan po ako ng Antipolo sa may dito po ko nasagatan sa Philippine City. Para kayo sa Roque. Ng Fortuner po. Okay, so ganun pala yung pangyayari. Ano naman ang inyong natamo nung na hit and run ka, Samuel? Ito na po pangalawang accident ko na hit and run po. Nagtitindan na po kasi ako nung nagaling po ako ng Pichuari, barangay sa sa bahay po natin sa Kulit Cement. Noong madaling araw po kasi, bumili po ako ng pandesal. Dito sa kabilang bakery lang po, tinitindahan ko sa mga palengke po. Nasa kasanan ng mga, pagtawid ko po, nasa kasanan po ako yung tricycle po, kulurong po, wala po kasi pero madaling araw po, wala mga pito sa akin. Night in run po ako, hindi po natin wala pong seat po sa amin, wala po sa kita. So yung nakasagasa sa iyo ay isang tricycle? Tricycle po. Oo. Nahabol nyo ba yung sumagasa sa inyo noon? Hindi po, kasi wala po siyang kulurong po siya, wala po siyang map guard po, wala po siyang number. Kasi madaling araw po, mga 3 o'clock po yun. Okay, so kolorom, kaya hindi nyo nahabol. Ano yung nangyari sa inyo pagkatapos mong maaksidente? Ito po, nadala po ko sa hospital. Tapos po ito, nag-fracture na po ako sa ulat. Di po napunti na mo po, may butas po ako sa ulo. Yung nag-fracture na po. So nagkaroon ka ng butas sa ulo dahil doon sa aksidente? Opo. Opo, sumasakla pala talaga ang mga pinagdaanan mo, Samuel. Okay, Samuel, magandang hapon sa iyo. Interesado lang akong malaman, maaari mo bang maikwento sa amin yung 2 beses niyong pagpunta dito sa Bicol? Gamit lang ang inyong pedicab, ibig sabihin, pumadyak kayo galing dyan sa lugar ninyo papunta sa Bicol. Saan kayo nakarating? Pakikwento nga. Ito pong March 2021 po, pagbaba po ng bisito, sa kagustuhan po namin talaga. Makauwi po ng dahil at nahirapan na po kami gawa at po sa nagpapagamit na po kayo po, kamot, sa ulo. Kaya po, baba po kami ng Bicol po, sakay po kami ng padyak. Yung pungunang pa, nakapasok po kami ng una. Tinulungan po kami ng mayor ng Labo. Ayun po siya ay vice governor na po, si vice governor po at siya na yung pan tumulong sa amin pagpasok. Pagdating po rin sa Bicol, sa tayo, nakausap po yung, ipag ko po yun, kasi namatay na po yun, matay na po yung kapatid ko sa akin po na Bilpo Bubino Rivera. Nagano po sila sa yung nagatid sa akin,
Nagsapot po sila na dito na muna po sila kuya at haba po, pagtalikod po nung negative sa amin, bumalik na po, nag-iba na po, kasi po, yung bahay po ng kapatid ko, nagtira kanila, sa mga sinulong, sa sa adto ng asawa Okay. niya po. Okay, so ibig sabihin sa pagsubok nyo na yan na sumubok kayo na makauwi ng Bicol ng Daet, hindi kayo nakarating. Nakarating po kami noong unang Marso po, nakapasok po kami. Okay. Natulungan nga po kami ng pagdating naman po kami ng Daet, kasi po galing po kami ng Maynila, po kami, parang takot na takot po sila sa amin, kahit yung mag-aamit po kami, hindi po kami makausap. Gawa na yun sa pandemic na po, ay galing po kami ng Maynila eh. Okay. Okay, so Samuel, marami pala partner talaga. Yung una nilang subok, nakarating sila Nakarating dito sila. sa Bicol Region. Sa pangalawang pagkakataon, partner, nahirapan na sila. Hanggang sa manakaw na yung dahil sa mga protocol, dahil pedicab. dala ng COVID at nanakaw pa yung kanilang pedicab. Dahil dyan, partner, makakausap natin agad-agad si Congressman Jill Bungalon ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Congressman Jill. Maray na hapon po, Senator Boss. Alright, Congressman, napakinggan po natin sa kabilang linya, ito pong si Samuel, ito po yung taga Daet Camarines Norte na gusto pong makabalik dito sa Bicol Region, subalit yung ginagamit nila na pedicab sana ay nanakaw doon po sa Antipolo. Congressman Jill, ano po ang pwede nating maitulong sa kanila? Well, unang-una, nakakalungkot dahil sila po ay naging biktima ng pagdanakaw sa kagustuhan na makauwi dito sa ating rehiyon. At dahil dyan, Rebs at Joshua, alam naman natin na tayo po sa Ako Bicol Party List, kasama po si Congressman Zaldico, ay talagang grabe po ang damay sa ating po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kababayan nating Bicolano na nasa Metro Manila or sa mga karatig na mga probinsya. So dahil dyan, Rems at Joshua, tutulungan po natin na makauwi dito po sa Bicol ang mag-partner na si Zaira Jane Santos at Samuel Overa at para makamit na rin nila ang kanila din pong matagal ng mithiin na makauwi dito sa Bicol Ayan, Region. partner. Maraming salamat, ora Congressman. mismo. Ora Okay. mismo, partner. Congressman Tutulungan Jill, pag makauwi sila dito sa Bicol Region. Congressman Jill, pag nakauwi na po sila dito sa Bicol, maaari po bang maisama sila dito sa mga programa na tupad na isinasagawa ng Ako Bicol at ng DOLE? Well, yes, pwede po, Joshua. Meron po tayong mga programa para po sa kanila at hindi lang po programa gaya ng tupad, GIP or ano pong mga assistance na pwede po natin na ibigay. Pagdating po nila dito, dahil nga yung kwento is nawala or ninakaw yung pedicab na ginagamit nila. Dito po mismo pagkarating nila sa Bicol Region, bibigyan po natin sila ng panibagong pedicab. O yan. Ora mismo. Ora mismo naman. Ora mismo Aside po. kang tulong na makakauwi sila dito sa Bicol Region, bibigyan ni Congressman Ng Jill bagong bagong pedicab. at Itong maisama pa sa mag-partner. programang tupad. Correct. Ayun. Maraming Yes, salamat at may po. pahabol pa ako, Joshua. May pahabol pa. Sige po, Sige po. Congressman. Yes, kasi sulitin na natin to. Kumbaga, pagdating nila dito, kung Jill, tumulong na tayo, diretsuhin na natin. yes, tama ka. At pagdating dito, bibigay natin yung bagong pedicab, kasabay niyan yung mga groceries na rin. Bigyan na rin Wow! natin. Pagkabuhayan Para showcase! naman, may makonsumo sila sa pagdating nila dito sa Bicol Region. At na ganyan po ang pagtulong ng Action Co Center, ang Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldico, lalong-lalo na sa mga Bicolano na naghihirap at kailangan po ng tulong doon po sa labas ng Bicol Region. Ayun! Ora mismo yan. Congressman Jill, maraming Maraming salamat. thank you. Mabuhay ang Ako Bicol, talagang katulong na. Kakampi pa! Maraming salamat, Congressman Jill Bongaloan. Ayan, Thank partner. you. Ayan. Salamat and mabuhay. Okay. Salamat. So, partner, balikan natin si Samuel. Samuel. Hello po. Samuel, huwag kang mag-alala, Samuel. Lulubos-lubusin na ng programang ito ang pagtulong sa iyo ng Ako Bicol Party List ng Action Co Center. Susunduin ka namin dyan. Ayan, isa pa, pagdating mo dito, yung padjak o yung pedicab na nawala sa inyo ay papalitan ni Congressman Jill at ni Congressman Zaldico. May grocery items Ayan. pa. At syempre, ulitin ko, Samuel, maghintay-hintay ka lang, i-schedule, susunduin ka dyan mismo sa Antipolo at i-deliver ka ora mismo sa Daet. Ayan, hindi lang siya partner, kasama yung kanyang Yes. partner. Ayan.
Maganda yan, partner. Ako, excited ako, partner, na makita din sila. Oo, partner. At syempre, partner, ito yung may concerned citizen kasi na... Na tumulong, partner, Oo. na maipost yun sa social media. Yes, oo. Makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Dan Swan. Isa siyang delivery rider sa Antipolo na nakakita sa sitwasyon nila Samuel at Syra nitong taong ito. Magandang hapon. Magandang hapon po, sir. Opo. Ayan. Maaari mo bang maikwento sa amin paano mo nakita si Samuel at Syra? Nakita ko po sila doon sa gilid ng kalsada. Sa Kasi gilid po, ng kalsada, naglilibot-libot. partner. Naglilibot-libot po kasi ako, ma'am, dahil namimigay ako ng mga pagkain. So, isa ka din sa may ginuntuang puso na talagang tumutulong sa mga katulad ni na Samuel. Opo, kasi ako po, lumaki po sa ako ng walang magulang tapos walang makain. Kaya nung nagkaroon pa ako ng counting, yung nakakakain sa 3 araw, tapos yung mga tips sa akin ng mga customer, ay iniipong ko po. Tapos binibili ko lang din po ng pagkain. Wow, salamat naman dahil ganyan ang iyong mabuting kalooban. Matanong ko lang, madalas mo na rin ba silang nadadaanan noon? Ma'am, yung first time ko lang po sila nadaanan. Bakit ganoon na lamang yung hangarin mo na matulungan ito, si Samuel at si Syra? Kasi po, nakita ko po sila sa parang ang hirap kasi nasa gilid ng kalsada tapos pag umuulan po, sobrang mababat sila tapos pag mainit din, sobrang init. Ayun. Kaya ganun po. Okay. Nakikinig ngayon sa iyo si Samuel at Syra. Anong nais mong sabihin sa kanila ngayon? Sa inyong dalawa, Nay-Tay, ayun, sabi ko naman po sa inyo na nung una, magdasal lang po tayo. Tapos sabi ko po na sana kung may makapanood ng video sa inyo ay mabigyan kayo ng panibagong pag-asa dahil nga dun sa nangyari sa inyo. Okay. Samuel, Hello po. narinig mo yung tinig ni Dan. Siya pala yung nag-post sa inyo sa social media para matulungan kayo. Anong gusto mong sabihin kay Dan? Opo. Maraming salamat po at matapos mo po kami sa ating kalsada. Kung hindi po dahil sa inyo, baka tuloy na po kami mandamapala po. Maraming salamat. Ayan. Siyempre, Dan, Samuel, narinig nyo din po yung tinig ni Congressman Jill ng Ako Bicol Party List na bibigyan kayo ng bagong pedicab at susunduin kayo dyan sa Antipolo. Meron pa kayong grocery pagdating dito. Ano ang masasabi mo sa tulong na naibigay or ibibigay sa inyo ni Congressman Jill ng Ako Bicol at ng programang ito? Maraming salamat po. Yung pong ibibigay sa mga ipapasay ko. Marunong po at sa hanap po. Ayun. So yan, Samuel, ang patunay na ang Ako Bicol ay talagang katulong na kakampi pa. Ayan. Susunduin ka namin, Samuel, dyan sa Antipolo, kasama yung kapartner mo. At syempre, hintay-hintay ka lang at dadalhin ka namin kung saan talaga gusto mong tumira permanente. Ayan! Siyempre, dito yan, partner sa Bicol Region. Particular partner sa Daet Camarines Norte. Yan naman ang hangarin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol na talagang matulungan kayong mga Bicolano. Ito ang tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi.